good ito. Gaya ni Coco, dumaan din sa training si EJ at personal na kilala ang ilan sa mga Special Action Force officers. Kahit nakatingin lang kami sa kanila, nararamdaman ko na yung hirap yung bigat. May sabi ko nga sa mga kasama ko, sabi ko may tension na para sa akin. Nakikita ko na talagang napakahirap, napakahirap pinagdaanan nila. Sanay na si EJ gumawa ng matinding action scenes, pero extra special ang LMK episode na ito. Dahil paraan niya ito na pagbibigay tunay at suporta makaroon na nila ang inaasang hustisya. Para sa kanila, para sa pamilya nila. And gusto namin makita yung kung ano yung mga pinagdadaanan ng mga commandos bago sila sumabak dun sa enkwentro. Bukod sa pagiging sundalo o makabagong bayani, gustong ibahagi ni EJ ang papel ni Police Inspector Tyrus sa kanyang pamilya na para sa aktor ay ang puso ng kwento. MJ Felipe, ABS-CBN News. Bakit? Susunod na mga lolo at lola sa Baguio na hakman